guys, welcome to my channel. Kamusta po kayo? Yan, kamusta mga araw nyo guys? Ako okay lang. So, yan, another day na naman ng tutorial about sa Shopee. So, ngayong araw na ito, ang ituturo ko sa inyo is kung paano makontakt ang customer service nila if ever may mga reklamo kayo about sa item o na-scam kayo ni seller. Alam ko guys, yung iba familiar na dun sa ikokontakt na lang nila directly yung seller. So, may mga bagay minsan na hindi natin sila makontakt, diba? So, pag naloko tayo, wala na tayong direct contact para ma-i-address natin yung issue about sa item. So, there are three ways para makontakt natin yung customer service nila directly. So, nakikita nyo guys sa baba, may button dun. I-click nyo lang siya guys. Ayan, yung knee button. So, lalabas kayo doon sa pinakang page nyo. Makikita nyo yung name nyo, yung name ng inyong account. So, nasa baba yung help center. Piliin nyo yun, guys. Ayan, yung help center. Medyo papagal lang yung net ko, no? Okay. Yan yung mga basic questions nyo, yung mga usual na tinatanong ng customer. So, ayan, maraming options sa baba. Yung three ways nila, nasa pinakababa, guys. Ayan, scroll down nyo lang yung app. Ayan, sorry, napindot ko siya, guys. Ayan. Ayan. So, balik tayo sa kanina. Ayan. Balik ulit tayo sa help center. Nasa pinakambaba siya guys, yung tatlong yan. Yung chat now, email, telephone. Yan yung three ways para makontakt natin ang customer service agent nila. Yan, mga agent ng Shopee mismo, makakausap natin. So, this time, mag-chat tayo sa isang representative nila. For now, wala akong order, no? So, ang itatanong ko lang kay agent is, yan, bahala na, pag-isipan ko kung ano itatanong ko sa kanya guys. Yan. Let's see kung paano sila mag-response if may mga tanong si customer. So, mas maganda sana kung ang sinapol ko is paano mag-refund. So, since yung mga item ko naman na in-order previously ay okay naman. So, wala naman akong reklamo. Yan. Let's see kung yan. Plug nyo yung chat now. Okay. May mag-a-appear dyan na box, guys. Yun yung pinakang ayan, makikita nyo may pangalan ng agent, no? May isang message. So, buksan natin. Yan. Pinaka-opening spelling siguro nila to, guys. Yan. Wala akong maisip na maitanong. So, ito na lang. Yan. Try lang natin kung paano nagre-respond yung agent nila. So, kung may mga tanong kayo, kung naloko ba kayo ng seller, kung kailangan nyo ng refund, hindi nyo maintindihan sa seller. So, mag-direct na kayo sa agent. So, trained naman sila siguro dyan para masagot ang mga katanungan ng customer, no? So, yan. Can I ask when will be the next sale on your shop? Ito na lang guys ang tatanong ko kasi wala naman akong existing order pa. So, yan. Ito na lang. So, mabilis naman mag-respond yung kanila sigurong agent. So, yan. Tingnan natin. Send natin yung message. Mga 1 minute or 2 lang, 2 minutes lang itong aabutin, no? Mag-respond din siguro naman agad siya. Kung alam niya agad yung sagot, isasagutin niya. So, ayan. Balik tayo guys dito. Kung makikita niyo pag in-execute niya siya guys, naandyan pa rin siya. Yung mini box na yan. Awan ko ha. Message box, yan. Parang sa messenger, yung gano'n. Try natin i-exit. Ayan, andyan pa rin siya guys. Try natin mag-home sa phone natin kung yung pagbalik ba natin doon sa pinakang app ng Shopee na andun pa rin yung mini box na yun. So, try natin ulit i-buksan yung Shopee app. Ayun, naandun pa rin siya. Oops, ayan. Makikita nyo guys yung pinakang yellow message icon sa tabi ng Shopee icon. Ibig sabihin nag-reply na yung agent sa sagot natin. Tingnan natin yung sagot niya. Ito yung sagot niya guys. Ayan. Oh, magtatay pa siya guys. Ayan yung pinakasagot niya. I understand that you want to know when is the next sale of Shopee. Before we proceed, may I ask for your active email address? So, ito. Type ko siya dito. Bakit? Teka, hindi niya agad nasagot yung tanong ko, no? Nag-ask muna siya ng email address ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro, aywan na. Siguro sa record purposes, survey ng customer. Ayan yung sagot niya. In your homepage, you will see all the promotions and sales happening on Shopee. Thank you for providing your email address. Ito na lang ang sagot ko, no? Oh, I see. Kasi wala na akong matanong sa kanya. Okay, sana kung may mga i-return ako. Pero wala naman. Kasi okay naman yung mga items na binili ko last time. Yan. Okay, Elizabeth. Mabilis na mag-reply si agent. Ayan. Oops. Oh, bilis niya. Inend niya agad yung chat. Okay, guys. Ito may lalabas na message box kung ayan, feedback natin. Ayan. Kung makikita nyo, may problem isn't solved. Long resolution time. About sa agent to, guys. Or sa company yan. Company. Kung mabilis inend yung agent yung chat namin. No, hindi niya ako tinanong kung meron pa ba ako. Is anything else I can help you with? Is there anything else I can help you with? And yan. Yun na lang sinagot ko guys. Ito na lang, agent attitude can be improved. Yan na lang pipiliin ko. So, usually dapat tanongin muna niya si customer kung may iba pang tanong yan. Nabigla lang ako bigla ng in-engine chat. So, yan guys. Yan yung way, isa sa way kung paano nyo makontakt ang customer service ng Shopee. So, two other ways ay yung email at yung telephone. So, kung busy person ka, mag-email ka na lang sa kanila guys. Kung kaya mo naman, afford naman tumawag, so go. Para mas ma-address agad or mailapit mo agad sa kanila yung pinaka-problems mo kung hindi siya ma-solve na seller. Ayan. Session has ended. Lalabas yun dito, guys. Ayan. Yun lang, guys. For today's tutorial, ito lang muna. Ayan. Sana may natutunan kayo sa tutorial kong ito about customer service ng Shopee. Kung paano sila makakontakt. If ever na may mga problems kayo, doon lang kayo pumunta guys. Sana nag-enjoy kayong manood. And please like, subscribe, comment. Yan, subscribe to channel ko guys. If you have time, you can visit my channel. Yan. Thank you guys. God bless.